What's up mga kaigan? Nagbabalik na tayo sa ating channel. Panibagong araw, panibagong kalaman ang ituturo ko sa inyong mga kaigan. So kung bago pa lang kayo sa channel na to, please subscribe to my channel and hit that notification bell below mga kaigan upang maging updated kayo sa ating mga following videos mga kaigan. So ngayon mga kaigan, ang ating agenda mga kaigan ay kitang-kita nyo naman yan sa ating title mga kaigan. At dinig na dinig nyo naman mga kaigan, ang boses natin ay naging bata mga kaigan. So yun yung agenda natin ngayon mga kaigan. Tuturuan ko kayo kung paano mag-ibang boses ninyo mga kaigan gamit ang app na KineMaster mga kaigan. So ngayon mga kaigan, bago ko kayo tuturuan mga kaigan, ibalik muna tayo sa ating original na boses mga kaigan upang kayo ay mas makaintindi sa ituturo ko sa inyo mga kaigan. So ayun na mga kaigan, back to original voice na tayo. So without pretending do mga kaigan, ay sisimulan na natin ang tutorial na ito. So unang-una mga kaigan ay dapat may KineMaster tayo na app na siyang gagamitin natin sa vlog na itong mga kaigan. At ang link lang sa app mga kaigan nasa baba lang na mahanap nyo sa ating description mga kaigan. So ngayon mga kaigan, tong app na ito mga kaigan, huwag nyo problemahin dahil ito ay available sa Google Play Store natin mga kaigan. So ngayon mga kaigan ay open na natin ang app natin na KineMaster mga kaigan. So sa mga bago pala dito sa KineMaster ay huwag kayong mag-alinlangan na gamitin ito dahil sa ito ay number 1 na ginagamit na pang-edit ng mga vloggers ngayon mga kaigan sa cellphone mga kaigan. So ngayon mga kaigan ay pindutin lang natin itong parang nasa gitna mga kaigan para simulan natin ang edit na ito. So yan, pili lang kayo sa tatlong iyan mga kaigan. So yan, piliin natin yan. So mga kaigan, ay ang susunod natin gawin ay pumunta tayo dito sa media, na kung saan dito sa media mga kaigan, dito tayo mamimili ng ating video na siyang gagamitin natin o siya yung i-edit natin mga kaigan. So yan mga kaigan, ay click natin tong isang video natin na siyang pang example natin mga kaigan. So bago natin ito i-edit tong ating video na ito mga kaigan, ay makikinig muna tayo sa original nitong boses nitong kaigan. So yan, play muna natin yan mga kaigan at makinig tayo sa original nitong boses nitong mga kaigan. So yan, Mic test, video test, testing test. so video, ito yung original na boses nitong mga kaigan sa ating sample na video mga kaigan. Mga kaigan, maayong adlaw mga kaigan. Good morning mga kaigan. So pause yan mga kaigan. So yan mga kaigan, ay paano nga ba natin maiba yung boses niyan mga kaigan. So unang-una mga kaigan, click nyo yung video, yung parang clip natin mga kaigan. Yan, click. Kapag naging yellow yan mga kaigan, may magpa-pop up sa bandang itaas ng inyong mga cellphone mga kaigan. At scroll down lang kayo below mga kaigan at punta kayo dito sa ating voice changer mga kaigan. Yan, kapag nakakita na kayo mga kaigan, merong mga madaming selection mga kaigan. Example nito ay yung chipmunk mga kaigan. Mic test, video test. Yan mga kaigan. Test, video. So yung pinaka-latest na ginagamit kong mga kaigan ay itong kid mga kaigan. Yan, pakinggan nyo. Test, video test, testing test, video, mga kaigan, video test, So mic check, pause tayo mga kaigan. Yun lang yun, ka-easy mga kaigan. Sulit na sulit mga kaigan. Sa kunting oras na mga kaigan ay makakapag voice change na kayo mga kaigan sa inyong mga video. So yun lang para sa video nito mga kaigan. At please comment down below mga kaigan para sa ating mga suggestion sa mga next vlog natin mga kaigan. At para na lang din sa mga shoutout natin mga kaigan. At maraming salamat sa panonood ng video na ito mga ka-viewers.